Ay, good afternoon guys. So ngayon, biyahe naman tayo ng Bicol. Bali, nandito na tayo sa South Luzon Expressway. Ayan, natin natin ating kasama dahil nahuli siya. Tayo lang natin dito. At samahan nyo ko kasi biyaheng Bicol na naman to. Mula rito sa Maynila, umaambon hanggang Bicol. Kaya lang medyo madilim. Hindi natin makukuha ng maganda yung may bandang Quezon. Ayan yung ating location ngayon. Mag-travel kahit saan mo man gusto. Joe Marian TV. Inabot kami ng matinding traffic dito sa Libmanan. May bumalik na daw na truck. Ayan o. Gaano kahaba niyan. Andun yung dulo. Patay tayo dyan. Abutin tayo ng maliwanag dito sigurado. Ayan. Kabila naman doon na yung dulo. Ayan o. Grabe katindi. Kanina na traffic tayo ng gusto doon sa may bandang Libmanan. Mayroon kasing bumaliktad na container van, bumangga sa kahoy, tapos yung kahoy humarang sa kalsada. Kaya inabot kami ng umaga. Dapat kanina pa madaling araw kami dito. So ayan, punta tayo ng Ubilyar, Albay at mag-adventure din tayo habang nandito bago makabalik uli ng Manila mamaya. Location pala natin, nandito tayo sa sentro sa amin sa Ginubatan, Albay. Ayan, ito yung school, tinatawag nila Building 1. So ngayon, papunta tayo doon para makarating ng Ubilyar. Ayan guys, papunta tayo ng Ubilyar, Albay. Ito yung dadaan natin. Konting adventure habang nandito tayo. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
habang nandito kami sa Bicol, kakain tayo ng buko. Ayun yung pinakamalupit na kasama ko na taga-kuha. May parungkit siya yan. Parungkit na niya. Dapat makakuha ng medyo maganda. Ayun. Sumabla. Wala, di pwedeng magnakaw kasi pag magnanakaw ka, pag dumating may ari, mahuhuli ka na. Pag magnanakaw ka, mabilisan. Pag madadali na. Ayun, wala talaga. Kulungan na abutin namin ito kung magnanakaw ka. Hindi madali-dali. Ayun. Uy, munti ka na. Mukhang madadali na. Yun. Pahin na nadali yun. Natin para makain. Titirahin na natin yung nadali natin buko. Sariwa no. Fresh na fresh. Oh, pwede yan. Pwede. Oh, yung the best sa lahat. Parang walang lasa. Wala nga oh, walang lasa. Yun, solve. At pupunta tayo doon para yung iba dalhin, Maynila. So, biyakin natin kasi wala laman oh. Wala oh. Wala laman. Tirahin natin doon. Tunas, may maluwag-luwag. Ito yung napirata nating buko. Ayan, dadalhin natin sa Maynila. Ayan. Ayun, kasi pagdating doon dito tayo bibili, lalo ngayong mag-New Year. Talaga namang hindi lang doble, triple yung presyo. Mahal pa sa ginto yung buko doon na yun. Kaya yan, want to sawa tayo sa buko. Ito yung part to ng mga halaman na pinapakita ko sa inyo dati sa aking unang vlog. Yan, ito yung iba pa halaman ng kapatid ko. Yan, oh, yan, ito bagong tanim lang. Yan, at dito yan. Problema lang, talagang hindi ko alam kung ano mga pangalan yan. Yan. Parang dami, halos. Ayan, yung dati na ipakita ko na yan. Sa ikot dito sa bahay namin. Puro halaman yan. Pag ganun. Yan ang makikita nyo rito. At ayan mga travel, siniswerte tayo dahil ayun si Mayon Volcano nagpakita ng konti pero hindi buo kasi may ulap siya. Kasi pag may ulap hindi ko siya makikita ng buo dahil natatapunan. Pero ayan, kahit paano nakita nyo
At ito yung palayan ng kapatid ko. Yan, matagal-tagal siyang dinatamnan, pero ngayon nagkaroon na naman sila ng patubig dahil sa ginawang parang irrigation. Yan yung bagong patubig sa amin, pupunta doon sa mga palayan. Yan, matagal din natamnan yung aming mga palayan dito, pero ngayon matatamnan na uli dahil sa tulong nito. Bali, maraming salamat nga pala kay Mayor Jima Onhoco dahil siya nag-approve dito na project na itong pabako para makapunta rin yung mga tubig. At di rin yan mangyayari kung wala yung mga barangay official dito sa barangay namin dahil yung nagpaabot sa kanya, tanggapan ni Mayor. Kaya yan, malaking tulong to sa mga magsasaka rito. Yan. Yan yung pinanggalingan ng tubig doon banda. Kita natin dito. Yan. Diretso yan sa mga palayan. Yan, maraming magbibinipisyo na palayan dyan. Punta ron.